yung mga inog. Ito, inog. Yung mga bata, nangunguha din. Hindi pa tsaka Hello po. Kanina po, kumuha ko ng Alteres o Queso Kirtan fruits. Yung tatawagin ito. Yan. Ito kakain natin, mamukbang natin. Alamin natin muna kung anong benepisyo nito. Kung ano may tulong sa atin, bakit ako kumain ng Kirtan fruits. O sirisa ang tatawagin sa Bisaya. Kaya una, nagpapababa ng sugar level o diabetes sa ating katawan. Pangalawa, tatanggal ng arthritis. Pangatlo, tumutulong sa cancer o tumor. Pang-apat, ito ay nagpapagaling sa ulcer. Itong Alteres o Kirtan fruits. Kaya sinubukan ko gawin at kainin kasi nakita ko at nalaman ko na mayroon palang benefit sa katawan ang Alteres. Kain tayo. Sarap pala. Tsaka yung dahon niya pwedeng lagain. Tsaka gawing tea. Malaking matutulong to. Ito yung dahon niya pwedeng lagain. Ito yung prutas na pinakamaliit. Nga natikman ko. Kung gusto yung magtumikim, marami dyan sa paligid. Kaya sinabi ko kanina, kung ito yung kumain, kahit saan tumutubo to, kahit saan paligid, makikita nyo to at makakain kayo ng ganito. Ito pala, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share sa ating YouTube channel para marami pa tayong video na gagawin. Ay mga kabyan, sarap pala. Kung mayroon kayong mga comment, pwede kayo mag-comment tungkol sa ganitong prutas. Sagutin natin kung ano yung mga tanong. Sarap pala. Ubusin natin to.